Shoutout kay Jinju, salamat sa pag-share ng stream ka demonyo. Naway sana wag ka na tumingin sa iba. Shoutout kay Jinju, salamat sa pag-like ng stream. Isa ka talagang demonyo galing sa lupa. Sana maging loyal ka. Guys, hello. Hello kay Aris, good evening. Kaya ganon, hindi nagana yung ano ko, yung Nox ko. Shoutout kay Aris Manalo Pigar, salamat sa pag-like ng stream. Tira ata. Demonyo galing sa lupa. Sana maging loyal. Bakit ganon, hindi nagana yung Nox ko? Yung auto-reply ko sa comment, hindi nagana. May mali. Parang may mali sa live stream natin. Hindi pwedeng ganito. Car joke. Shoutout kay Aaron Joseph Malvedo Ongoco, salamat sa pag-share ng stream ka demonyo. Hello kay Aaron. Sana wag ka na tumingin sa iba.
Good evening, good evening. Hello kay Aaron. Pa-follow, like, and share, type, notify. Ayan. So, ngayon guys, I think, ang bala kong gawin sa buhay Aaron Joseph Malvedo Ongo ko, salamat is sa mag-farm. pag-like ng stream. Hello kay Ecoms. Ba't ganun? Hindi nalabas yung auto-message ko. Sira bang face? Hello, good evening. Ba't ganun? Hindi, promise, hindi nagalaw. Naka-activate naman yung ating Nox. Na ata yung aking face. Wala tuloy akong taga-campaign. Ayan. Wala tayong auto-chat. Sad. So, yung electric fan, lahat ng bangs ko nilalagay sa mukha ko. Pa-follow, like, and share, type, notify with your... Punta tayo sa Magma, guys. Baka ako. Sino ba ang gusto pa, Sino ba may tiwala dyan sa ko? Ayan, meron akong battle manual na 300. So, for sure, magna-99 ako. Pag hindi lang talaga. Bigyan ako ng wedding dress. Kapag-level tayo ng ating, mahiwagang pa-follow, like, and share, type, notify. Konti na lang, le-level. Pero may sika talaga ang ating guys. Hindi nagana yung... Ba't di ka nagana? Ginagana yung auto-message at storage. Kailangan natin ng pili tayo ng level na natin to. Kailangan itong level up. Ayan. Streamer megaphone. Battle manual na 300%. Gamit tayo syempre ng bubble gum. Tapos, ba't gano'n? Ang dami nating ganito. Hindi natin to kailangan. Ba yan? So, ito yung kailangan natin eh. Pa-follow, like, and share, type, notify with your if natin dito. Bubblegum, battle manual, ano pa ba? Ano bang kailangan natin? Bullet. Marami pa ba bullet? Konti na lang yung bullet natin. Marami pa tayong bullet dito. 1,000. Pa-follow guys. Pa-follow good if. Ginagana yung auto-message natin. Nakakalung. Sa daming hindi gagana yung auto-message pa. Brandon Blake, salamat sa Hello kay Brandon Blake. Good evening. Thank you sa pag-share. Hello kay Brandon Blake. Hindi talaga nagana yung auto-message natin. Sad. Hello, good evening. Hello kay Brandon Blake. May gusto kayong ipalich sa akin guys. 84 plus. Yan. May gusto pa magpalich sa akin guys. 84 plus magmamagma ako. Magtiwala kayo sa akin guys. Maglilich ako. Wala maglilich. Pero bago kayo magtiwala sa akin, bibili muna ako ng Bibili muna ako ng kailangan. Ayan. Kailangan natin to. Kailangan natin to. Tapos, wala pala akong damit. Pwede ba to sa akin? Basta trans daw eh. Pa-shoutout sa kaibigan kong si Jay Pangilinan na parang sinatoy. Pa-shoutout daw, sabi ni Brandon Blake. Ayan. So, pili tayo na. Ayan. Character select tayo mga lods. Ay, wait lang. Hindi pwede. Anong hindi pwede? Anong hindi pwede, lods? Anong hindi pwede? Feeling...
lang. Meron ako dito mga costume. Natin to kasi medyo maganda yung bigay nito eh. Donation code natin is now to get 5% additional pods. V-Armor. Oo nga, hindi pwede yung Valk Armor. So, hindi ko na lang siya ayan. Para kitang streamer tayo, diba? Aba! Teleport. Ah, okay. At character select muna tayo, mga. Pili tayo ng Bibili tayo ng auto loot. So, follow, guys. Ang bibilhin ko yung auto loot. Hero tayo. Shout out kay Glenn Dominguez sa pagbigay ng 143 stars. Maraming salamat ka demonyo. Bigyan ito ng jowa. Mal. Tara, tara, tara. Grabe, ang lakas ng ulan dito. Hello, kaka-start lang natin. Tayo ng pangangailangan natin sa buhay. Ano ba yung mga pangangailangan natin? Tip of flute one day. Ay, at storage tayo. Seryoso na tayo ngayon. Papa level 99 na tayo. So, sino po yung 84 plus pwedeng sumama? Asang ulit. So, tayo. Ayan. Free leech tayo, guys. Free leech. Leech 84 plus. Habang may pats pa ako. Ayan. So, magma tayo. Free leech 84 plus magma. Slash organize. Organize. Free leech. Shoutout sa Mura. Grabe ka naman, Matchup. Shoutout daw siya. Ay! So, free leech tayo, 84 plus. Sino ang gustong sumama, 84? Ba't hindi ako makagawa ng party? Wala ba akong karapatan? Wala ata akong karapatan gumawa ng party. Hello mga lods. Hello kay Ram Ocampo. Good evening. Wala akong karapatan gumawa ng party. Slash organize. Hello kay Raya J. Kaya, naka-start lang natin guys mag-stream 84 plus Magma Dungeon. Shout out kay Ram Ocampo. Salamat sa pag-share ng stream ka demonyo. Naway sana wag ka na tumingin sa iba. And thank you kay Ram. Ayun, kala ko wala tayong karapatan guys. Kala ko wala tayong karapatang And so free leech tayo 84 plus. So, sa Magma Dungeon, syempre. Guys, wait. Out ulit tayo. Emmy. Ayan. So, PM me lang. Pa-follow, like, and share. Good evening, good evening. Ayan. Gamit tayo ng wag tayo mag-battle manual. Kasi mahal yan. Yung battle manual na 300, 100 buds. So, gamit lang tayo nung nakukuha natin sa free. Ay! Job manual to. Ito, gamit lang tayo nitong battle manual na to. Pwede sumali leash? Yes. Pwede cash in, cash out. Sana may ganon. Cash in, cash out. Gusto ko yung pangalan mo, Lods. Pero gusto ko lagi yung cash out. Sally Fulich. Okay, Peanut. Wait lang kay Peanut. Yes, pala.
like, and share type my video. Ayan, wait. Ayan, may mga nasali na. Let's go na, let's go na. Sana tayo ha sa Magma. Ayan. Magma dungeon tayo mga Lods Magma. Ay. Wait lang, isali natin si Silver Ace. Ayan. Huwag kayo mahiyang sumali sa party natin. Magsasali tayo hanggang ano. Ay, shit. Ano to yung M2 party? Ano yung M2 party? Village ba yun? Yun ba yung ibig sabihin? Kay Sergio Paulo Cas, salamat sa pag-like ng stream. Hello kay Sergio. Ayan. Demonyo galing sa lupa. Sana maging loyal ka. Tara na mga Lods. Tara na. Ah, wait. Alam ko na. Yung ano ko, yung outlet ko. Paulo Cas, salamat sa pag-share. Hello, good evening. Naway sana wag ka na tumingin sa iba. Good evening, Lods. Good evening. Kukunin ko na yung ano ko. Ayan, yung clip of loot ko. Well, lahat yata ng character ko kasali na sa GGWP, ah. Ayan. Pa-follow, like, and share. Gamitin ko nga to sa war para may ano tayo, para may... Feeling ko kasi kailangan nila ng malupit, ano eh. Talaga, kailangan ng mga kagil ko ng... So, feeling ko talaga yung tira lang nung ano ko yung kailangan eh. Pa-follow, like, and share, type, notify with your in-game name. Ay, wait lang, kalma lang. Pwede kang join. Pwede siya mag-join, syempre. Hello kay Heal. Teleport muna tayo sa at go 14. Ang hirap at go 14. Go 14. Sabi guys, ang lakas ng ulan. Starter ni Mang Carding. Ay, nakuha mo ba kahapon? Nakita mo ba sa mail ko? Nag-mail ako sa'yo ng SGB, starter ni Mang Carding. Ay, hindi ata dyan eh. Hindi ata ako sa God, sorry guys, nag-crash yung Ragnarok ko. Wait lang, nag-crash siya. Shout out kay LS Gab, salamat sa pag-follow ng stream. Thank you sa pag-follow. Sana maging loyal ka. Nag-crash yung Ragnarok ko. Sorry dun sa ad ko. Wala siya sa Steam. Yan. Sorry, nag-crash. Wait lang, kalma lang. Alam niyo, may problema tong Ragnarok ko. Lagi na lang siya nagka-crash. Hindi ko alam kung anong problema niya. Hindi ko alam kung anong problema ng Ragnarok ko nakapatch na. Bakit daw nag-calls? Hello kay Jay Pangilinan. Good evening. Hello kay H2. Bakit? Good evening, good evening. Sorry. Nag-crash yung Ragnarok ko. Hello. Sana all nag-crash yung Ragnarok. Yes. Sorry, nag-crash nga yung Ragnarok ko eh. Pa-follow, like, and share, type, notify with your in-game name. Good evening, everyone. Ayan, 84 plus. Ay, pet. Siguro pag may yung character ko, pag merong nadadaanan na mamahali na mamahali na mga costume, dun ako nag-automatic close yung Ragnarok. Top sale yung character natin eh. Hello! Ayan. Sana. So, kung may 84 plus kayo character tapos walang nagmamahal, so, ito lang. Sumali lang kayo sa party ko, guys. Ayan. Sumali lang kayo sa party ko.
malakas ako kay ano. Mas sumaya, mas malakas kay Pedro. Sama na ugali. Mas masaya ako pag nakakita ko na mas malakas ako. Char! Mas malakas tayo. Oh my God. Pa-follow, like, and share. Type notify with your engagement. Anyways, level 96 tayo. Medyo mamahalin yung ating ano dyan eh. Ating bala. Hello kay Jay. Kay Jay Pangilinan. Hello kay Sergio. Sana Ragnarok din ako pag crush din lagi. Sabi. Pa-follow, like, and yan. Oh my God. Yan. O, wala ba kayong ipapalits dyan? Wala kayong ipapa-shoutout? Ayan. Para lumakas naman ako. Feeling ko kasi lumalakas yung character natin, mga lods. Eh. Hindi naman sa pagmamayabang, pero malakas ako. Pero wala akong nakikitang nagaganto sa KOE, ano. Magganto kaya ako sa KOE. Feeling ko, kailangan nila ng extra damage, tapos magda-despay ako sa gitna, ano. Why not? Hello kay Algev, good evening. Pa-follow, like, and share. Yes, thank you sa pag-like. Thank you, Steve. Good evening kay Jay Pangilinan. Good evening. Evening sa inyo, mga lods. Ayan. Pa-follow, like, and share. Type notify with your in-game name. Ayan. Ayan. Follow kayo, guys. Follow. Road to 5K tayo, mga lods. Ayan. Yung goal talaga sa buhay ni Isnab is 10K followers. Pero road to 5K muna, mga lods. Road to 5K. So, pa-follow, like, and share. Type notify with your in-game. Shout ulit every time na uuwi tayo ng town. Dun tayo magsha-shout ng... Pero pwede na tayo mag-shout ngayon ng... Na tayo mag-shout ng... Actually. Malich po, hello kay Bob. Ano in-game name mo, Lods? Ayan. Ano in-game name mo? Ayan. So, meron kayong ano... Pa-shoutout kay Robert Cadorna. Busy mag-farm ng 10M. Yun ba yung okay. Si Robert Cadorna pala yung nagpa-farm ng 10M. Ako din nagpa-farm ako pero hindi ako nakakabuo ng 10M. Hello kay Bob. Good evening. Anong in-game name mo, Lods? Sali ka ba sa 84 plus ka? Pasok na pasok. At 84 plus tayo, mga Lods. Huwag kayong mag-alala. Malakas ako. Hindi kayo magsisisi. Putang ina, namatay. Sabi, ang yaman ko kasi, ayan, namatay tayo. Pa naman, malakas ako. Malakas ako na ano lang tayo, na walang, kasi ako kakaimik. Matay, grabe. Oo. Okay, wait. I-try kong i-add, guys. 4 plus. Village. Yan, sa village tayo. Wait lang i-add kita. Nakalagin ka ba? Ayan, fake news ata, ate. Hindi, wala walang gantong in-game name, Lods. Or capital letter. Wala Hindi online yung character na to, Lods. Online. Ma-add, Bob. Joke lang, grabe. Follow mo naman ako, Bob. Naglalaro ka ba dito, Bob? At i-follow mo ako, Lods. Mali mo, ikaw ang dahilan magpa 5K followers tayo. Pa-follow, like, and share. Type notify with your... Right po, Neneng. Wait lang, Neneng ba to? Wrong timing naman.
pero wait lang, Neneng. Wait natin si Neneng ba to, guys? Ayan, teleport tayo. Follow, like, and share. Type notify with your in-game name. Streamer din po ko, di mi naglalaro. Ah, hindi ka naglalaro. So, anong ini-stream mo, Lods? Anong klaseng, anong klaseng content creator ka pala, Lod? Ito ata yung mga grupo nang pumatay sa akin, tam nyo. Napatay ko na. Ayan. 62% na tayo. Ah, Ragnarok din. Hello, good evening. Naglalaro ka ba nitong project, Lord? Parang hindi... naglalaro ka ba ng project? Pa-follow, like, and share. Type notify with your in-game. Paano na natin yung all monster. At ganun, parang walang monster. Parang napakadaming naglalaro. Ilan bang online? Ilan bang online ngayon? Pa-follow, like, and share. Tapos, ang donation code natin is Snub, guys. Snub, don't forget. Wala tayo makita. Ah, okay. Ibang server. Hello kay Bob TV. Good. Pa-follow, like, and share. Type notify. Naka-up po kasi ang happy hour kaya po madaming tao. Ah, okay. Ah, okay. Kaya pala. May happy hour pala, guys. Hindi ko na kasi inaalam kung may happy hour or wala. Hello kay Neneng ba to? Ha pala, tayo ng blue. Kailangan natin to. So, naka-up pala yung yung happy hour. So, pagpalich kayo sa akin, guys. Naka-event, pero parang hindi ako na-XP. Hala, nag-crash na naman yung Ragnarok ko, guys. Feeling ko talaga pag may nadaang mamahaling costume, nagka-clash yung Ragnarok ko. Hala, nag-crash. Lagi na lang ganito, guys. Patch naman yung aking Ragnarok. Automatic log out yung ating Ragnarok. Ah. Automatic log out ang puta. Pangalawa na to, ha. Kahapon nag-crash din yung Ragnarok ko. Habang nasa ET ako. All crash. Ayun, buti buhay pa tayo. Wala. May dumaang gunslinger. Na-crash talaga yung Ragnarok natin. Kakasama ng loob. 9%. Yan. Hindi normal yon. Download mo yung bagong installer para ma-update. May bago bang installer? Baka nga. Kasi parang pansin ko dun sa kulay puti na parang parang sa wash out. Hello! Kay Sokdi. Pangalan mo. Parang ang daming tangina, kaya ko to. Ah, tangina. Yan. Kala ko kayo mamakay. Bakit parang double meaning? Hello kay double meaning. Double. Mamaya pagkatapos ng stream natin. Pa-follow, like, and share. Type notify video.
Malambot tayo, guys. Hindi ko alam ba't ako malambot. Or madami lang talaga. Hindi ano, mas nabilis yung hampas sa akin kaysa sa pindot ko lang pots. Ayan, 73% na tayo, mga lods. 84 plus, 84 plus. Sinong gustong sumama? Donation code is love to get 5% additional pods. Welcome sa Ragnarok na nilalaro ko. Midri ko. Sa mga gustong mag-try. Sa mga gusto po mag-try maglaro na itong nilalaro ko, download na po kayo. Walang loyalty! Hala? Walang loyalty! Patay ka dyan, Lods! Ano yan? Bob! Saka daw loyalty. Hello kay Jen Madrigal. Good evening. Salamat sa pag-share ng stream ka, demonyo. Ay, ano yan? Hello kay Rog. Wala po akong kinalaman dyan. Kalaro lang po ako. Tahimik ako nagtatrabaho. Nag-explain. Yes, kay Kaito pwede naman. Hello kay Rog. Shoutout kay Jen Madrigal. Salamat sa pag-like ng stream. Thank you sa pag-like. Good evening. Galing sa lupa. Download na kayo nito, nilalaro ko ng Ragnarok, mga lods. Good evening, guys. Uwi muna tayo. Na-stress ako, ha. Nauubos yung pots ko. Sally Leech Idol. Sige, wait lang, Rog. Shoutout kay Lorenzo Avino 2. Salamat sa pag-like ng Hello kay Lorenzo. Thank you sa pag-like. Ayan. Sana maging loyal ka. Give ka pity. Give pity. Rog, wag leave pity ka. Give pity. Ayan. Kasali ka na ba? Ayan, kasali na siya. Joke lang yun, mga comments ko. Joke lang yung mga comments ko. Sana all tinatanggi, guys, harapan. Tinatanggi. Joke lang. Hello. Tahimik lang tayo. Ikaw din pa. Shout tayo, shout. Kuha lang ako ng ano, ha? Kuha lang ako ng... Ay! Shoutout kay A. Julian Paulo. Salamat sa pag-follow ng stream. Thank you sa pag-follow. May screenshot ako. Hala, walang tatalo sa tao may screenshot. Nanahimik lang po ako dito. Nagtatrabaho lang po ako ng matibasay. Wala akong kinalaman dyan. Bahala ako ng pa-follow, like, and share, type, notify with your in-game. Ayan. Ang may pats dito ay itong aking itong ating magandang gypsy. Naloko na. Joke lang yung madam, mga comments ko. Ayos lang. Sinay naman akong tinatanggi, Bob. Sinay naman na tinatanggi. Pa-follow, like, and share, type, notify with your yung nga pala sa mga nagbigay kahapon, may atin kahapon ng items, hindi lang items, pati Zenny. Good evening sa mga ka-guild ko. Yung mga ka-guild ko, grabe yung mga ka-guild ko, guys. Ang dami nilang ibinigay kahapon. Ako po, hindi kita tatanggi. Ayos lang na itanggi nyo. Sanay na akong tinatanggi. Pero ano main FB mo, add po phone feed. Page lang po yung meron ako. Pa-follow, like, and share, type, notify with your engagement. Good evening. May free leech tayo, mga lods. Kung 84 plus ka,
Ayan. At storage tayo, guys. Turuan din po kita paano lumakas sa Ragnarok. Malakas na ako sa Ragnarok kaya hindi ko na kailangan ng parang hindi ko na naman kailangan ng turo ng iba kasi parang malakas na ako. Game. Pa-follow. Uy, may patay, guys. May patay yung mga nililich ko. May patay. Teka, delete ko mga comment. Grabe to. Grabe, guys. May tataguan yung ating isa. Evening, ayos lang yan. Walang nakakita, Lods. Walang naka-screenshot. Pa-follow, like, and share. Type notify with your in-game name. 84 plus mga Lods. 84 plus. So, may tiwala kayo kay Snob. Ayan, may tiwala ba kayo sa akin mga... May tiwala ba kayo sa akin? Ililip kayo. Ayan, 84 plus. Ayos lang yan ba? Aray ko, ang sakit naman nun. Huwag mo na i-delete, kala mo nun. Ayan, masakit pa sa namatayan to, Lods. Wala naman palang pake, Lods Bob eh. Kala ko naman may pake. May deletean, Lods, pag may pake. Pero pag walang pake, wag mo na nga naman daw. Very good ka dyan, Jen. Ah, putang ina. Ayan, namatay. Tama nga naman mga Lods, pag walang pake. Yan, bakit doon pa kailangan pa-follow, like, and share, type, notify, good. Pang suta. Dalwa-dalwa kasi yung electric pan open dito. Hello, hello, good evening. Patay tayo. Buti lang na naka-VIP tayo, mga Lod. 84% ako, magla-level 98 na ako. Gagamit ako mamaya ng 300. Ano ba tong kinakausap ko? Wala bang cancel to? Ayan. Renade nyo naman, wag na daw. Ay, nabasa nyo naman, wag na daw i-delete. Ayan. Follow, follow, follow. Follow mga Lods. Sarap sa magma, ha? Good evening, everyone. Good evening. Welcome sa stream. Lakad lang tayo. Ewan ko ba't ba ako namamatay. Ah! Putang ina! Ano nangyayari, guys? Ako namamatay. Parang pinasabog. At nga lang, hindi ako masaya. Ano ba tong sabihin na ng mga nilich? Ano ba tong lecture natin? Mas malakas pa tayo. Mga yun yung sinasabi ng mga nililich ko. Mas malakas pa sila sa akin. Bigla na lang ako sumasabog. Kalma lang ako. Kaya na lang tayo nasabog eh. Yan, malakas na ulit tayo. Pa-follow, like, and share, type, notify with your engage. Yan. May happy hour pala eh. Good evening, good guys. Hala, akala ko ako lang yung mahina, namatay din, no? Tuwan-tuwa talaga ako, guys, pag may nakikita ako na mamatay din. Ang sama na ugali. Kasi, hindi lang ako yung mahina. Ibig sabihin, tignan nyo, so kasama na ugali ko, matay ako. Grabe. Pa-follow, guys, pa-follow. Kasama ng ugali natin, guys, na tayo. Yan. 90% pag na level 98 na ako. Hindi kasi tayo matigas eh.
Ano lang tayo, mga sealed yung items natin. Free lang baga. Yan. Donation code is NUB, guys. Ha? Huwag nyo kakalimutan. Thank you. Lakad, lakad. Ay, sige. Play tayo, guys. Tayo nag-aangkin natin. Ah. Or wait ako at least. Ay po. Magpasensyahan nyo na po yung mga nililich ko. Lang. Hindi ako makapagbukas ng pots kasi overweight. Saka yung mga... Sana wag nilang iparamdam na galit sila. Galit na ba yung mga nililich? Grabe. Pasensyahan nyo na, guys. Kasi sinasadya. Medyo weak pala tayo, guys. Hindi kayo na-expect. Medyo weak tayo ng very light. Weak ng very light. Ay, puta ngayon na bobo palagi. Kung ano na pati follow, like, and share. Type notify. Good evening, good evening. And ito. Pero malakas ako, ha. Nung ano ko yung despec ko, ang isa sa pinakamalakas dito. Ayan, mas mabilis yung daliri ko ngayon. Yung mga kasama ko dito namamatay. Namamatay. Mga kasama dito namamatay. Tagabalods. Pa-follow, like, and share, guys. Follow, goodie. Share nyo, guys, para madagdagan ng players na nilalaro natin. Mas madami, mas masaya. Pa? Hindi ko nga lang alam ba't hindi dumadami yung Zenny ko dito sa project eh. Lahat ng Zenny ko dito palabas mga lods. Nauubos. Nauubos pag kailangan ko ng pots. Ayoko na nga sa inyo guys, hindi ako masaya. Dito ka. Yan. Kaya ko to. Oh my god, pumintang ako. Diba? Yan, level 98 na tayo. 1 level na lang, 99 na tayo mga lods. Yan. 1 level na lang, 99 na tayo. Village tayo, 84 plus. Kung may tiwala kayo kay Snub, may tiwala ba kayo mga lods? 84 plus. Ayan, yung may mga tiwala sa atin dyan. Ayan. Agit lang, oh my god. God pala si Snub, may god pala ako. And follow, like, good evening. 84 plus, until what time ba yung happy hour? May happy hour pa. Tara, babe, Vesper. Ay, nag-delete ako, Lods. Boss. Nag-delete ako. Mauna ka na. Tristan Paul, ate mo. Wala akong kapatid na Tristan Paul. Walang kapatid na Tristan Paul. Hello! Pa-follow, like, and share. Good. Nag-PM si PM ko dito sa guild. The GGWP. Parang lahat ng character ko nasa guild na to. Parang itong gagamitin kong character para mag-enjoy tayo dito Ayan. Hello, good evening. Wala po akong kapatid na Tristan Paul. Hello, good evening. Pa-follow, like, and share. Type notify with your engage. Plus 84 plus, pwedeng sumali mga lot. Ay bayaw, Tristan pa.
Oh, nakakaloka naman. Wala naman akong kapatid na Tristan Paul. Anyways, pa-follow, like, and share, type, notify with your in-game name. Good evening, everyone. Laro na kayo ng Project Valhalla, guys. Shout tayo. Felix 84 plus. 84 plus. Magma Dungeon. Ay, naman tayo ng pinikot. Uy, may patay ako nilileech, oh. May patay ako nilileech. Bukod sa naka-play dead, may patay talaga dun kanina pa. Sayang. Pa-follow, like, and share, type, notify. Thank you sa pag-share ng stream. Yes. Hello kay Magna Court. Good evening. Shoutout kay Michael Oferin. Salamat sa pag-like ng stream. Hello kay Michael. Good evening. Talagang demonyo galing sa lupa. Sana maging loyal ka. Yes. Hello kay Magna Court. Good evening, Lods. Pili ko kailangan ko mag-update ng mga apps na gamit ko sa kasi pasali isang Carco Master. Sige. Okay. Pasali isang cart daw. Okay. Pa-follow, like, and share. Good evening, guys. Nang ilagay natin si Magna Cart sa sa raffle. Ayan, Magna Cart. Ayan, drop kayo ng in-game name ko. Ayan, si Rurok. Wait lang, Rurok. Nahampas ako. Aray ko. Ayan. Leave ka ng party, Rurok, kasi pinapatay na ako dito. Rurok, leave ng party. Ala, leave. Leave, BT. Wala na. Ubus na yung pots ko. Ayan. Ay, nako. Ubus yung pots natin. Shoutout Putang kay ina. Justin. Salamat sa pag-like. Guys, nagka-crash talaga yung Ragnarok ko. Lahat na lang nagka-crash. Sana maging loyal ka. Hello kay Dahon. Wala. Ano paborito mong number ng electric fan? Number? Depende. Ako nalalamigan ako. Pangatlo na to. Pangatlong crush na to, mga lods. Ano? Na ako natutuwa. Nag-crush na naman yung Ragnarok ko, guys. Anong pangalan mo, Dahon? Yung problema ko, every time na kami, sana all nagka-crush. Recon cool. Naman naisipan mo mag-recon ng ako sa'yo eh. Ginagawa ko dito. Ayan. Easy po, boss. Hello. Sasali ka ba? Ay, Leave PT. Ayan, okay na. Gigigil ako eh. Hello kay Santa Barbara Manalo, magandang gabi. Hello kay Lorenzo, hello kay Dahon. Ano kasi ang Dahon? Sabi ka ng inggi mo, Dahon. Sa mga gusto magpalich sa akin, libreng-libre magpalich kay Snub. Naisip ko kung gagamitin ko na ito. Gagamitin ko na ba, guys, yung 100% manual ko, pero may nililik ako. Parang hindi dapat. Parang hindi dapat, ano.
100% manual na lang yung meron tayo eh. Anong kahawig ko, Lorenzo? Hello naman, follow kayo guys. Follow kayo. Sinong kahawig ko, Lorenzo? Ano kaya pag ayaw ikaw lang kasi gusto... Wow! Thank you sa 500 stars! Hello! Thank you sa 500 stars! Grabe ha! Oh my God! Thank you, thank you! Oh, grabe naman! So, yung 500 stars mo. Sinong kahawig ko, Lorenzo? Wow, guys! Ginanahan ako! Yung 500 stars! Ang heartbeat ko talaga, guys, is stars! Stars! Yung ano ko... yung heartbeat ko, Tods, is stars! Stars yung oh. Add mo nga ako kung grabe talaga. Add mo nga ako. Ano ba ang in-game name mo, Lods? Ano ba ang in-game? Naglalaro ka ba ng Project Valhalla, Lods Bon? Wala nakita si Lods. Naglalaro ka ba nitong naglalaro ko? An. Hindi ka magsisisi, Lods. Hindi ka magsisisi. Pag maglalaro ka nitong nilalaro ko, guys. Diba? Yung mga ano ko dito, hindi naman sila nagsisi. Yung mga niyaya ko ditong maglaro, hindi sila nagsisi. Kailangan tuwan-tuwa pa sila eh. Kailangan ng bagong mic, Bon. Kailangan ng bagong mic. Sabi yun. Hello, good evening, good evening. So, yung 500 stars ang saya, guys. Parang sinisibag tayo, guys. Gasolina ko yung stars eh. Ayan, gasolina natin yung stars. Muna tayo ng... Ah, hindi. Natin. Hello, hello, good evening. Kain na kayo ng dinner, guys. Percent na ako. Oo, iba. Ang gusto ko talaga, guys, is stars. Bibilis ang tibok ng puto pag may stars. Pag tayo mag-glitch, ano ba? Wala na bang sasali sa link? 4 plus mga Lods. 4 plus. Tapos magka-crush. Every time, every time na nagsishout ako, nagka-crush yung aking 4 plus. Magma. 4 plus. Magma. Pa-follow, like, and share. Type notify with your in-game name. Hello, hello. Thank you sa nagbigay ng 500 stars. Gusto ko pag-glitch mo ako lang. Seloso ako eh. Gusto ko pag nililitch ako, solo lang. Pwede na. Mid-session pa lang gusto ni Lods. Solo session pala, Lods. Anong guild mo ba dito, Lods Bon? Ay. Ano per... Free. Leech po to. Yan, free leech po to. Wala akong presyo. Walang presyo, 500. I mean, yung farm mo dyan, ay, papansin, 1M. 1M. Siguro 1M, hindi ako sure. Hello, hello. Please done, Paul. 500 stars pa nga. 11M pa sabi na nag-tele ako eh. Ah! Ah! 1M! 1M lang. Sabi. Dahil ng 500 Lods, anong in-game mo, Lods Bon? Ayan, ibigay mo sa akin yung Ay! Ala! Pasok! Ah! Ala! Anong nangyayari? Pag humabol ba ako magpa-level dyan, hahabol din tayo sa pasto. Ano bang habol ang gusto mo, Lods? Di ka pa ba naglalaro nito? Maglaro ka na, Lods.
Ayoko ng tawag. Nakaiba. Ayoko ng tawag ng Lods. Gusto ko niya daw is love. Bon na lang itatawag ko sa'yo. Hello kay Bon. Thank 500 stars. Yan. Anong bayaw, Lorenzo? Anong bayaw? Hindi ko gets. Nasisira talaga ang mic ko. Natural yung mic ko. Natural to. Follow, like, and share. Type notify with your... Pag love na tawag sa'yo. Abay, matindi yan, Yoshi. Hello, good. Hoy, di ko nga kapatid ko. Di ko nga Kaya nga. Nag-slash J na. Sino to? May lang ng pats. Lods dito. Sabay lang ng pats. Sabay lang tayo ng pats. Di ko nga kapatid si Tristan eh. Grabe yun. Di ko yun. Nagkakaroon ako ng instant na kapatid dati mo. Bakit yung tinatawag ng bayaw si Tristan hindi yung kapatid? Kapatid mo siya Tristan sa Raw World. Kaya bayaw na kita. Oh my God! Another 500 stars! Oh my God! Oh Medyo happy? Medyo happy? Shout out kay Bon sa pagbigay ng 500 stars. Maraming salamat ka, demonyo. Oh, grabe! Alam mo naman gusto kong nakikita kang nakangiti. Hello kay Bon! Thank you sa another 500 stars! Good evening, Lods! Good... Grabe! Grabe! Kinakabahan ako ah! Nasakit yung guys. Ano, napapangiti ako. Masama ito, napapangiti tayo. Sinabi ko pa naman sa sarili ko, hindi ako dapat yung may star. Ayan, good evening mga Lord. Yung kay Bon sa pagbigay ng bale 1,000 stars na yung nabibigay niya. Good evening. Laro ka na nito, Lods. Laro ka na pala. Ayaw niya na pala ng Lods. Bon pala yung tatawag ko sa... Laro ka na nito. Laro ko. Nawawala, Mike Bo. Ganyan talaga pag na-interact sa akin na speechless. Ayan, tawag niya sa'yo, Daddy. Oh my God. Oh, speechless ako, speechless. Para ba ganyan, sumasapon ko, guys. Papangiti ako. Sabi ko nga, guys, ang heartbeat ko is stars. Na yung heartbeat ni Tab. So, parang bumibilis yung tibok ng puso natin bawat may nagbibigay ng Sino ba dyan yung 84 plus? Sino ba dyan? Wait. Ako dito. Ito. Bibilis yung... Oo, yun. Plus 500 stars yan. Daddy Bon ang tawag niya sa'yo. Worthy talaga yung loves. Worthy talaga. Hello kay Yoshiro. Pa-follow naman ako mga Lods. I-follow niyo. Ayan. Pa-follow, like, and share. Type notify with your engagement. Pwede din mag-subscribe. Lods ko. Thank you kay Bon. Thank you. Kain ka na ng dinner. Kain ka na ng dinner, Lods. Ayoko kasi guys, nalilipasan kayo. Wala na si Rog. Ano natin? Ano dito? Yung pumapatay sa mga alaga ko sa entrance. Ayan. Laro ka na dito, tapos gamitin mo yung donation code ko na SNUB to get 5% additional pods. Masakit yung cheekbone ko dito, kakangiti. Napasaya tayo, Lods. Masama to. Masama pala, guys, pag napapangiti na tayo. Dapat tayo, fierce look.
Fierce dapat tayo, guys. Hindi dapat tayo nangiti. Laro lang, laro, guys. Laro na kayo. Ba't pa ako magdo-donate? Isan ko na lang stars sa'yo para mas masaya ka pa. Ay, gusto ko ng Lods. Ano ko yun? Alam, wala na akong bala. Yan, namamatay na ako. Poker face. O nga, poker tayo dapat nangiti. Ba't ba tayo nangiti? Masama to, guys, pag napapangiti tayo dahil sa stars. And, hindi tayo dapat na dapat tayo, hindi tayo nagpapatinag sa stars, mga Lods. Dapat poker face. Dapat fierce. Pero napapangiti talaga ako pag may nagbibigay ng stars. But pa, thank you kay Bon. Ay, bakit pala Isabela, hindi mo ako, Lods, eh. Tapos sa real life ko, may ang halata, pero may pagka-stars. Sa poker face na ulit, naka-loves talaga dapat magugulat ka bigla. Nako, loves talaga dapat magugulat ka bigla. Kaya nga, nagugulat na nga ako eh. Gugulat na nga ako eh. So, lang. Kukuha lang ako ng bala. Sabihin mo mga nililik ko, ano ba tong lecture natin? Walang ginawa, umimik sa lecture. Pagpasensyahan nyo nag-adal sis. Loves, ang tawag mo, mas lalaki ang ayoko na nga masyadong umiti. Dapat hindi pa lang iti. Ayaw na pala, Isabela pala. Ay, sabi yun. Loves, ang itawag mo lalo. Ayoko na. Pa-follow, like, and share. Good evening. Gawa na kayo ng character dito habang nag-i-stream ako. 84 plus, pwedeng may pambilis tab ng pots. Pwede dito 4 plus. Magsisi ka, Lods. Wala pa naman nagre-reklamo dito sa mga nilina pa. Na ngayon, wala pa. Hindi ako, nabera ako pag inis ako. Nabera lang ako pag inis. Okay tayo kasi nabilis yung hampas nila kaysa sa hampas ko. Follow, like, and share, type, notify with your donation code is now to get 5% additional pods. Ayan. So kung magdo-donate kayo sa game, may makukuha kayong 5% pag ginamit nyo yung aking donation. So pwede nyo ako, guys, i-PM sa Discord kung nalimutan nyo kung ano yung donation code ko. Pero napakadali lang, guys. I-snap yung donation code ko. So, habang may pambili tayo ng pods, mga Lods, ay mag-ano tayo, magli-leech tayo. Nabiyayaan ako kahapon ng maraming Zen. Follow, like, and share. Ako sana free. Tama ko yung free. Pag-download ka muna, Bon. Ayan. Pag nag-download ka, Bon, kapag ako, Lord. 84 plus. Hindi ka ba naglalaro ng Ragnarok, Bon? Or hindi ka naglalaro nito nilalaro ko? Ay, Bon pa rin. Grabe naman. Mag-teleport tayo. Alam niyo, grabe naman si Yoshi. Good evening sa iyo, Yoshi. Good evening. Huwag ka manggatong, Yoshi. Nagatong si Yoshi. Good evening sa'yo. Thank God po yan si Oh my God. Thank God pala yan.
Nagcha-champ din ako. Malakas yan si Bon mag-high rate. F-up pag classic sa... So, finger offensive naman siya. Pag sa classic. Dito guys, pwede kang dito. Pwede kang balita ko, malalakas din na mga champ dito. May mga champ user. Nung GM ko sa guild, malakas mag-champ. Malakas din ako mag-champ. Next time, gagawa ko ng champ, guys. Malakas din ako mag-champ, guys. Alam niyo. Siyempre, hindi ko papakita yung hidden talent ko, guys. Ano yun? Surprise. Surprise yung natin. Pa-follow, like, and share. Type notify with your engage. Good evening. Malakas ka naman sa akin, Lods. Actually, malakas kayong lahat sa akin. Good evening kay Bon. Good evening kay Yoshi. Good evening kay Lorenzo. Ayan. Bibili lang ako ng pots. Grabe. Ubusan tayo ng pots, ha? Lang ako ng pots. +1. Good evening. Uy, drop kayo ng in-game name. Bilan tayo ng pots. Nakikita natin dito yung mga magagaling talaga mag-jump. Madami akong kakilala guys na magaling mag-jump. Ayan. Real talk yun. Madami talaga. Kasi ko na yung buhok ko. Nadi-dislocate yung buhok natin. Hello, takus. Anong takus na? Ano yung taku? Hello. Taku loves snub. Sino si Taku? Shout out kay Kevin Mendoza. Salamat sa pag-like ng Sino si Taku? Katalagang demonyo galing sa lupa. Sana maging Sino si Taku? Shout out kay Kevin Aha, Mendoza. tarantado. Share ng stream ka demonyo. Tarantado daw, grabe yun. In sa iba. Hello kay Impreza. Good. And Impreza. Pa-follow, like, and share. Type notify with your in-game name. Magandang gabi mga Lods. Good evening. Ayan. Kain kayo. Maghahanap lang ako ng pang-pot. Saglit lang ha. Maghahanap ako ng pang-pots. Abot ba? Tawag mo ako. Hello kay Takumi Gaming. Hello kay Takumi Gaming. Good evening. Follow, like, and share. Type notify with your in-game. Ano ibibigay mo sa akin pag pagmamahal at respeto, Bon? Ayan, bibigyan natin si Bon ng pagmamahal at respeto. Pati donation code na 5% pag magdudunit sa laro. Good evening guys. Grabe. Okay, Takumi Gaming. Sabi ko ngayong araw na to, ako dapat nangiti. Pero ngayon, grabe, parang ang saya-saya ko, guys. Napapangiti ako. Ayun na. Grabe. Mahirap to, guys. Sakit yun. Sakit yung pag pa-follow, like, and share. Type not. Wait lang. Naghanap pa ako ng naghanap pa ako ng pots pag nyo na. Nagkaroon tayo ng pots. Ayan. Follow, like. Good evening, mga lo. Ay, bakit ka ba ito lagi Kala ko friend request sa FB. Good evening. Bon plus demonita, pwede bonita. Ang talino ni Tristan. Titi si Tristan na, in fairness. Kala ko friend request sa Facebook. Sabi yun. Follow nyo yung page ko, mga Lods. Tapos,
Mag-type notify kayo para sumama yung loob nyo every time na nag-i-stream ako. Ayan. Siyempre, dapat, visit kayo sa natin support. Good evening sa inyo. Kain kayo ng dinner. Ako may plus 3 stand. Takot. Mga ano dito, may mga nabo ng mga, ayan, namatay tayo kay takutan. Kay takutan tayo namatay. Wala, na-deads tayo nung umimik ng takutan. Dapat hindi napipindot tong KOE. Deads tayo, grabe. Ano kayo? Napatay niyo yung mga nililich ko eh. Pa-follow, like, and share. Type notify with your engage. Ayan, namatay tayo kay takutan. Anyways, good evening kay Takumi Gaming. Good evening kay Bon. Good evening kay Tristan. Hindi ko po kapatid si Tristan Paul. Hindi ko po kapatid si Tristan Paul. Sabi kanina kapatid ko daw, hindi ko po kapatid. Pero kapatid ko daw sa gaming sa Ragnarok. Wala na, naubusan tayo ng monster ito. 21% na ako, malapit na ako mag-99. Pwede na natin tong isama sa battleground, guys. Medyo siga to sa battleground. Masaya ako tonight, Bon. Thank you sa 1,000 stars. Ingat, Lods. Ingat. Bye-bye. Pa-follow, like, and share. Type notify with your... Hala. Mamamatay! Kaya ko to! Grabe, ang lakas ko. Lakas ko doon. Kaya ako na-deads. Malimit kasi guys, pag ganun yung, na-deads ako. Ayan. Pa-follow, like, and share. Type notify with your in-game name. 24%. Gamit na kaya ako ng battle manual. Ay, hindi. Kalma lang tayo. Sexual. Bakit? May nag-shout ba ng kabastos? Wala naman. Ayan. Pa-follow, like, and share. Type notify. Good evening, guys. Oops. Ang hagad lang talaga sa pats, guys, ng Ang hagad lang talaga sa pats ng mga character ko. Pero mas okay na to kaysa sa sa GC type. Shit! Mag-at request nga tayo. Dalagang inagat at request. Mag-at request tayo ng SG. Guys, follow kayo. Magpaparaffle tayo ng SGB. Oh, thank you. Ang bilis si GMI in fairness. Oo, hello kay Jimson. TY GMI. Talagang naumay ka sa Grand Cross. Oo, naumay ako, Lods. Ngayon lang ito nakita, Jimson. Long time no. Long time no si kay Jimson Medallion. Magandang gabi.
ginagawa ko pag may mga dumadaang ganon. Pa-follow, like, and share, type, notify. Good evening. Mamaya maghahanap na ulit ng pats. Medyo silent viewer lang ha, silent view. Ayos lang yan. Hindi ka nga din naglalaro eh. Hindi ko baga alam ba't hindi gana sa'yo yung skill ko na ipa-download ko sa'yo itong anyways, sa mga hindi pa alam nito, pwede po ito sa mobile. So, kung Android user, Lods, kung Android user kayo, pwede po ito sa mobile. Ako, hindi ko siya dina-download sa mobile kasi mabilis suminat yung phone natin. Medyo mabilis. Tama, supporter lang ako sa FB Live. Di pa rin papabudol. Hindi ka nga nagpapabudol eh. Pero hindi ito yung taong hindi nagpapabudol sa atin mga galing niya. Talaga siya nagpapabudol. Pero viewer natin siya. Good evening sa'yo, Jimson Medallion. Actually, hindi ko naman kayo binubudol. Ang tawag dito, ini-entertain ko kayo. Walang pambabudol. Entertain. Naniniwala ba kayo? Saan tayo ng patsit? Yan, bailan tayo ng patsit. Walang pambubudol na nangyayari. Pa-follow, like, and share. Good evening. So, punta tayo dito sa kabilang tindahan, mga Lods. Ang bibilhin naman natin is bullet. Bullet naman yung kasunod nating bibilhin. So, lumakad ka na. Lumakad ka. Lakad! Ayan. So, ganito po yung itsura ng Fronteras na nilalaruan ko. Maganda. So, mas gaganda to sa Pasko. For sure, mas maganda ang design nito sa Pasko, mga Lods. And kompleto po dito lahat ng bala. Ayan. So, kung may galit po kayo sa isang tao, dito lang po kayo bibili. Ganda tong purifying bullet sa map. Pabili tayo na medyo. Okay, agad. May tayo. Paano tayo bibili ng pot? So, paano tayo bibili pala ng pots? Wala na pala talaga akong pots. Hindi pala joke yun. Wala na pala talaga akong pots. So, ang kasunod natin bibilhin, wala na pala talaga akong pots, guys. Real talk pala yun. Ngayon na nag-loading yung utak ko, guys. Wala na akong pots. Grabe, wala na akong pots. Paano ba ako makakabili ng pots? Ay, hindi ko alam. Mag-iisip ako, guys. Na paano tayo makakabili ng pots? White herbs na lang ang meron ako. Wala na pala talaga akong pots, guys. Ako mga natatago. Sana. Ako wala na pala akong pots. Paano na lang kayo, ano na lang? Wala na ba? Wala na talaga akong pots. Wala, wait. Gagamitin ko yung wait lang. At storage. Gamitin na lang natin to. Ay, iilan pa dito, Meron pa ako nito. Tapos meron pa ako nito. Kaya lang, walang kwenta tong pots na to pero sige, gamitin natin. Ayan, grabe guys, wala na tayong pots. Ba't ganon? Ba't ganon naman? Sa inyo guys
Ito guys, yung streamer na hindi na umasenso dito sa project. Grabe! Yung iba, grabe pats tayo, walang pats mga lods. Ano ba yan? Ayan, meron pa tayong light. Magtiwala lang kayo sa akin. Oh, meron ulit tayong infill. Tiwala naman ako minsan sa sarili ko mga lods. Nakakadilehensya tayo ng pats kahit papano. Grabe. Game. Saka ako naiisip. Tapos tayo, ha? Parang tuluyang nag-loading sa isip ko na wala na akong pat. So, dahan-dahan na lang tayo. Medyo magdahan-dahan na lang tayo. Hindi naman tayo nauubusan ng mana, mga lods. Yun yung katotohanan, hindi tayo nauubusan ng mana. Pero wag na tayo mag-shout ng free. Kasi wala na tayong wala na tayong pang free. Tap na tayo. We're poor. Ayan. Pero masarap mag-gunslinger mga lods ha. So kung gagawa kayo ng farmer dito, mas magandang gumawa ng gunslinger. Pero dapat may pambili kayo ng pots. Wag kayong gaya, wag tularan. Pala yun. Wag tularan si Snub. Kaya ako makakapasok sa pang ako 9 level 9 pa lang ako. Ay nagyayaya mag-video mga lods. Ano lang tayo, dahan-dahan lang tayo. Wag tayo masyadong Ala? Sayang yun. Tayo agad. Night lang pang farm mo dyan, unlimited, di naubos ang buhay. Di pa ako dito lang sa server na to, hindi ako gumawa ng night loads. Pero favorite talaga ang night. Follow, like, and share, type, notify with your in-game. Dapat talaga guys, may tayo eh. Pa-follow, like, and share, type, notify mga lods. Teleport na tayo, wag na natin ubusin. Parang may naiisip na ako mga lods. Wag ko na lang kaya ubusin, mag-teleport na ako. Pagkatapos kung damage siya sa mana ugali ng walang yang to. Sakit eh, masakit sila guys. Kaya, tignan nyo, patay ako dito. Meron kasi silang skill na pang one hit. Ayan tamo, patay na naman ako guys. Ano bang problema nyo? Pinapatay nyo ako ha? Lang. Hindi ko alam kung anong problema nila at pinapatay nila ako mga lord. Nagtitipid nga tayo dito eh. Ayun, ilabas natin to. Kahit paano may lights dyan. Parang ngayon gusto kong sasawsawan nila ako mga lods kasi wala na akong pots. Parang yun yung gusto ko. Sawsawan nyo ako mga lods. Diba ako yung nag-free lich pero nauubusan ng pots? Kakaiba tong free lich, guys. Hindi na pala ako gagamit ng ganito sa war. Ay, hirap. Pa-follow, like, and share, type, notify. Ayan. Lah. Oops. At is wala na tayong pots. Seryoso pala yun.
Light orange lang yung binigay niya. Ayan. Nai-stress ako. Shit, wait. Nakaka-stress. Bakit walang light potion? Anong meron? Bakit walang light potion? Dapat may light potion? Hala, walang light potion yung ano. Seryoso, walang light potion, di ba? O, yan o. Light potion. Wala pala. Hinahanap ko yung viral na light. Ito pala talaga. Tangay na orange juice. Saan makakarating yung orange juice natin, guys? Ako bahala na. Tangay na orange juice, mga lods. Medyo okay. Okay naman pala yung orange juice, mga lods. Hindi ko na mamaliitin yung orange juice. Not bad. Labas kayo, mga monster. Ngayon na orange juice. Yan natin, unti-untian lang natin, ha. Medyo okay naman pala yung orange juice, mga lods. Pero medyo kaunti lang talaga. Ayan. Nasa yung favorite ko na ngayon ng orange juice. Wala, ubos na yung playtime. Ubos na yung playtime ko. Hindi kasi ako lagi nalagin. 13 points lang yun. Orange juice. Okay lang, marami tayong orange juice. Ano to, laban? Follow, like, and share, type, notify with your... Okay din naman tong orange juice, mga lods. Alam mo, parang mas masaya ang buhay pag naka-orange juice. Siyempre, dapat ibuboost natin yung confident natin. Orange juice is the key. Ayan, ba't kasi orange juice meron tayo eh? Nakakapansin ako sa sarili ko, ha? %33% na tayo, guys. Bukas, bibili ako ng madaming pots. Anyways, may maintenance pala bukas. Tama. Wednesday. Pero parang gabi. Medyo okay naman yung orange juice, mga lods. Kaya nyo namang humabol. Kaya namang makipagsapalaran ng orange juice ko. Grabe yung orange juice natin, guys. Mapalag yung orange juice. Basta meron tayong bala. Pa-follow, like, and share, type, notify, good din. Orange juice na, pero kaya ko siguro pumatay ng mga kadami. Kasi habol to ng pots eh. Habol ng pots. Tap kayo ng in-game name, guys. Magpaparaffle tayo ng SGB mamaya. Follow, like, and share, type, notify. Magpaparaffle tayo ng SGB ng alo. Dito kayo makakita na nagli-leash, pero orange juice ang gamit, guys. Bukas na tayo bumili ng pots. Marami pa yung nagagastos nating pots kaysa sa KOE, mga... Naubos ko yung pots ko pang KOE. Hindi man lang nakakaubos ng pots yung aking gypsy. Yung gypsy ko, matigas yun eh. Matigas yung gypsy ko. Ayan, konting-konti na lang, mamamatay na tayo, pero lumalaban. Malaban yung pots natin, mga lods.
go lang, heal. Ayan, pindot ba? Ay, hindi na. Hindi ko talaga kaya doon sa part na yun. Medyo mabili. Meron talaga silang atake na hindi natin mapipigilan. Medyo malakas na sila. Follow, like, and share. Type notify with your... Parang isang piraso lang yung kaya kong ikita. Ayan. Follow, like, and share. Oh my God, hindi ko kaya to. Wag na lang tayo masyado tong madami. Para ang gagawin kong technique ay magtele. Hindi ko na kaya, guys. So, magta-tele na lang tayo pag ganon. Pag super dami hindi kaya ng orange juice. Diba? Ganto-gantong paunti-unti kaya ko. Pero pag medyo dumadami na, hindi ko na kaya. Grabe. Pa-follow, like, and share. Hala, hindi ko na kaya. Shit. Nasakit yung ulo ko. Wait lang, para may 3 points pa ako eh. Pagkakatanda ko, may 3 points pa ako. Parang may 3 points pa akong natitira, mga lords. Wait, kalma lang ako. Tipidin natin kung ano meron tayo. Lakad ka. Sabi, hindi na ako makalakad sa frontera. Download na kayo ng project, mga lords. 1K plus ang peak players. Magto 2 months na po yung server, mga lods. And so far, maganda po yung server na nilalaroan natin. And magaganda at gwapo po ang mga player. Ayun! Oh my God, meron na tayong dalawa. Happy? Tayong dalawa, guys. Sorry. Meron na ako. Pero kaunti lang. Natin kailangan ng light red eh. Mamaya titignan ko, guys, kung magkano yung na-farm natin. Pero for sure, hindi lumalampas ng isang... Mahina kasi ako mag-farm, mga code natin is NOV every time na magdo-donate kayo para makakuha kayo ng 5% additional pods. Huwag yung minamalit si Snap. Sabi ko sa inyo parang nagkakaroon ako ng way para magkaroon ng makabili. Nasadya, pero nagkakaroon tayo ng way para makabili ng pots. Pero gamit tayo ng i-alternate natin. Pa-follow, like, and share. Ay. Type notify kayo, guys, para makasali kayo sa raffle ko ng SG. %38 na ako. Kaya ko to. Mag 50% lang to. Ay, ayan, namatay. Mag 50% naman ako. Feeling ko mag 50% ako. Nagtitipid lang talaga tayo ngayon sa pots. Kaya natin to, guys.
40%. O, diba? Meron na tayong 40%. Follow mga lods. Follow kayo sa... Oh. Hello kay Basang Tay. Good evening. Ayan. Drop in game name para makasali sa raffle. Thank you kay Ruel de Mesa. Donation code natin is na ba? Huwag niyo kakalimutan ng donation code ko, mga lord. Yung donation code natin. So, pag magkakaroon kayo or maisipan niyo mag-donate, ay! Is na pala yung gagamitin kong ano. Mga ganong... Dapat binibrainwash ko na talaga kayo eh. Dapat ginagalingan ko yung pagbibrainwash eh. Para every time na mag-donate kayo, maaalala niyo yung donate. Tama na ugali, brainwash. Bakit ganun ako, guys? Sabi, hindi ko man lang itinatago yung sama ng ugali ko. Buti na lang, demonyita talaga yun, Ninong. Na lang talaga. Buti na lang talaga, guys. At wala na akong itinatagong ugali sa inyo. Natural na to, guys. Ganto na talaga to. Naka-built-in. Tama na ugali na to, naka-built-in, malod. Walang itatago. Galingan ko na lang yung pambibig. So, naisama na natin si Basang Tae. Sino pang sasali sa raffle, mga lods? Sino pang sasali sa raffle? Pa-follow, like, and share, type, notify with your in-game name. Good evening, everyone! Hindi na ako nagugulat pag namamatay yung character. Parang tinanggap ko na mamamatay yung character. Wala na tayong pats, mga lods, na gagawin ko. Kaya natin. Marami tayong orange juice. Kaya ko to. May tiwala naman sa akin yung mga nililich ko, diba? I think may tiwala sila. Follow, like, and share, type, notify. Patay tayo dito, pero ang gagawin ko syempre, magta-tele tayo. Ay, shit, hindi tayo nakapag-tele. Hello kay Bon. Good evening. Hello kay Bri. Good evening. Wala na tayong pats. Grabe. Hello kay Bri. Hello kay Bon. Welcome back. Hello kay Ruel de Mesa. Good evening. Follow, like, and share, type, notify. Ba't kaya hindi nagana yung... Report ata ako ni Facebook. Nireport ata ako. Oh, hello kay Bri. Good evening. Pa-follow, like, and share, type, notify with your in-game name. Mamaya i-brainwash ko kayo ng i-brainwash para maalala nyo yung donation code ko na isnab, mga lords. Ang term natin is brainwash. Tamang brainwash lang pag may time.
Ala, nasa na yung aking ano? Yung bala ko. Na-share mo na ata sa group ng mga hiwalay sa asawa at single mom group. Na-share mo, ano? Anong tawa ako dun na-share mo ata sa group hiwalay sa kaya nga, feeling ko ni-report yung page natin kasi ano ginagana yung auto-message. Kung auto-message. Tayo auto-message. Follow, like, and share. Emilia! Sa lubot ng ano yan? Naway sana wag ka na tumingin sa iba. Emilia sa lubot ng biyot. Ano? Shout out kay Gambling Lord. Salamat sa pag-like ng stream. Bakit nag-up na yung stream? Kaya nga, baka nga. Hello kay Gambling Lord. Naintindihan ko lang si Emilia pero yung sa lubot ng follow, like, and share. Magaling talaga magpangalan si Gambling. Kayabangan tayo nito. Porket may patch siya. Ako orange. Wait lang, islagay nga natin si Emilia. Sa lubot ng sa lubot ng biyot. Tama ba? Bastos yan. Kasi yung word na Emilia, tamod yan eh. Pero yung lubot ng biyot, ano yun? Pa-follow, like, and share. Baka nag-update. Nag-update nga siguro. Ako lang yung hindi nag-update. Follow, like, and share, type notify. Good evening, guys. Ayan. Download na kayo ng nilalaro nating Ragnarok Online. Mag-i-enjoy kayo dito, guys. Kasi may Android to. Yes, may Android po to. At the same time, napakasaya magpa-level up dito. Basta huwag ka mauubusan ng pots. Kasi sa case ko, guys, naubusan ako ng pots. Naubusan tayo ng pots. And follow, like, and share. Pero hanggang dito lang yung kaya nating mga monster. Kaya ko to. Parang nami-miss ko na mag-night. Bigla ako na-miss mag-night. Parang oras na para gumawa tayo ng night, mga lord. Kaya ko namang habulin ng pots gamit ang orange. Wala pa din naman ako sa character ko kahit papaano. Medyo malakas kasi yung atake natin eh. Follow, follow! Drop in game name ha, drop in game name. Magpaparaffle tayo guys. Palimos mo ng mantle na slotted. Palimos ng mantle na slotted. Tipin ko kung meron ako Lords. Wait lang, hello. Hello kay Vincent Buna. Good evening. Hindi ko sure kung meron ako mantle eh. Mantle ba ako? Slotted, parang suit. Wala to eh. Walang suit na mantle. Ian 80. Yan ang in-game name mo, Lods. Yan, isali natin sa raffle si Lods. Isali natin sa raffle. Mali mo, swerte to si Victon. Isali natin sa raffle.
Follow, like, and share, type, notify. Yes, madam. Ayan. Hindi ko alam kung may mantle ako, pero sinali kita sa raffle, Vincent. Para may chance kang manalo ng SGB ni... Alam mo ba ang SGB, Lods? Never giveaway! Oh, 14 nga. Time ba? Wala na. Wala nang lahat sa snub. Ay, nako. Nakakalungkot. At stop. Sige po, salamat. Wait lang, hahanapan kita. Wala akong wala eh. Meron eh. Sealed. Sealed unfrozen mantle. Yun lang yung meron ako. Cotton shirt, meron ako. Tutin natin tong sealed unfrozen mantle. Wala. Wala akong mga cotton shirt na lang to. For sure slotted. Wala. Sorry. Yung mantle ko merong nakalagay. Nagtali ako kasi hindi ko kaya. Pwede na po yan. Pwede na yung cotton shirt? Basta slotted, ano bang ilalagay mo? Ano bang ilalagay mo, Lods? Okay na po pala, nakapulot na ako. Uy, ang bilis mo namang makapulot. Pero marami akong rosary. Baka gusto nyong humingi ng rosary sa akin. Baka gusto nyo magdasal, mga Lods. Alap. Oh my God, naman. Pang mag. Walang suot sa magma. Tignan mo, dapain. Dapaing isnab. Yan. Ano ba ang job mo, Vincent? Paparaffle na tayo maya-maya eh. Ay, magpaparaffle na pala ako, guys. Paparaffle na ako. Bato, ano to napindot ko? Magpaparaffle na ako, guys. Gunslinger. Ito nga lang yung gamit ng gunslinger ko. Mas malakas tong purifying bullet, Vincent. Maniwala ka sa akin. Magpaparaffle na ako. Ayan. So, pa-follow, like, and share, type, notify with your Shout out kay Mikel Alilio. Salamat sa pag... Hello! Share! Share tapos type notify. Pwede mag-subscribe. Ayan. And donation code natin is NUB. Mikel Alilio, salamat sa pag-like ng stream. Hello! Sa mabahong hininga. Ayan, mabahong hininga. Sino pa? Mabahong hininga. Yan, sino pa, guys? Sino pa? Hello, may sita ata yung ating face. Nagana yung notify ko eh. Parang kailangan natin mag-update. Ayan. Follow, like, and share, type, notify with your... Yan na po yung leech, mga lords. Done na. Ayan. So, get out. For daily board. Follow, like, and share, type, notify with your in-game name. Ayan. So, sino pa po ang hahabol? Sino pa po ang hahabol sa ating... Ayan. May hahabol po ba? Kita ba si Ecoms? Si Brandon Blake? Si Raya? Si starter ni Mang Carding? Si Roxy Magnacort? Si Impresa? Si Basang Tae? Si Cynthia? Si Yan? Yan, Bator, Vian 8. Mabahong hininga.
Sino pa po yung sasali sa ating raffle? Sali pa po ba sa raffle natin? Nasa at Go 14 po ako mga lo. So, pag if ever na manalo kayo, nasa at Go 14. Nasa Amatsu ba to? Amatsu to. Kung hindi ako nagkakamali, Amatsu. Ayan. So, type G na guys. Type G. Ayan. So, type G, kung game na, kung wala nang hahabol. Wala na po bang hahabol mga lods? Last na to. Si Ecom, si Brandon Blake, si Raya, si starter ni Mang Cardi. Si Magna Cart, si Impresa, si Basang Tay, si Similia, si Vian 8, si Mabahong Hininga. Nabagi. Sige, mag-raffle na tayo. Magmamain mga lods ha, magmamain. So, inyo nanalo to agad. Hello kay Vian. Vian ba to? Vian or Vian? Paano ba i-pronounce? Congratulations, lods. Mag-mind ka na. Mag-mind ka na. Good evening. Hello kay Vian. Mag-mind. Yan. So, mine guys. Mag-mind. Oy, haha. Vian. Vian. Vian pala. Ayan. Congrats, lods. May kasamang pads to. Mukhang baguhan dito. May kasamang pads at color green. Mini pent eklabush. Ayan. Congratulations, lods. Ayan. Sana makatulong yung streamer giveaway box sa'yo, lods. Next. Ayan. I-shuffle natin. Ayan, nandito ba si Rog? Rog, nandito ka ba? Rog. Hello kay Rog, nandito ka ba, lods? Tara talaga yung natin, guys. Rog, nandito ka ba? Mag-mine ka na. Good evening, Rog. Hello kay Rog, nandito ka ba, lods? 5, 4, 3, 1, 0. Ay, move forward tayo. Pag wala si Rog, mag next contestant. Alam, munti ka na si Similia. Si Brandon Blake ba nandito? Brandon Blake, mag-mine ka na. Brandon Blake, mag-mine ka na, Tods. Nandyan ka ba? Kaya ako mamaya na madaming bots. Ayan. You're welcome. Brandon Blake, nandyan ka ba? Hello, Lods. Good. Para may hello sent. Hello, good evening. Hello kay Brandon Blake. Ayan. So, wala si Brandon. So, remove. Shuffle ulit. Ayan. So, si Milya, nandito ka ba? Milya, nandito ka ba? Mag-mine ka na. Hello kay si Milya. Zhang Taofang. Hello kay Zhang Taofang. Good evening. Hello kay si Milya, nandito ka ba? One wish. Yan. Nandito ako sa at Go 14 mga lods. Nasa at Go 14 ako. Ayan. So si Milya, nandito ka ba? Mag-mine ka na. Lagi tong presence si si Gambling Lord. Ako nagkakamali si Gambling Lord to. Gambling Lord, nasan ka na? Gambling Lord, mag-mine ka na. 5,
4, 3, 2, 1, 0. Wala. Move natin. Kasi si Mika, ay. Zang, si Zang. Oo nga, wala. Ayun, nag-mine. Ayan, ang bilis mo na, ayan. Hindi ka nakitang alisin. Ayan, dilmi. Lods. Ayan. Next. Hello kay Sang Tang Fao. Sang Tao Fan. Sang Tao Fan pala. Parang Chow Fan to ah. Ayan. Kill me, Dibly Gambling Lord. Ayan. Nasa at Go 14 ako mga Lord. Napakaganda ng pangalan mo, Lods. And deal me. Ayan. Kiway Snob, you're welcome, Lods. Deal me, Zhang Tao Fan. Ayan. Bigyan tayo ng chipon. Ayan. Thank you. Si Ekoms! Nandito ba si Ekoms, Lods? Ekoms, nandito ka ba? Ekoms, nandito ka ba, Lods? Nandito ba si Ekoms? Ayan. Hello kay Ekoms! Salamat sa 10M. May pods dyan, guys. May pods, tapos may mini credit, event credit. Ayan. Mini event credit, tapos may may bubble gum, tapos may something pa. Medyo maganda naman yung laman ng SGB natin. Ekoms, nandito ka ba? Hello kay Ekoms, mag-mine pods. Ayan. Mine! Wala bang mag-pods? Ayan. Ekoms, nandito ka ba? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wala. Last call, Ekoms. Hala, nasan ka na, Ekoms? Notify hello kay Nash Ocho. Good evening. Hello, good evening. Shout out kay Nash Ocho, salamat sa pag-like ng stream. Nash Ocho. Demonyo galing sa lupa. Shuffle natin. Loyal ka. I-remove ko na guys sa mga wala ha, para may chance yung mga nandito talaga. Wait lang. Napakaswerte ng mga dumadating. Hello kay Nash Ocho. Shout out kay Nash Ocho, salamat sa Ayan. pag-share ng stream. Thank you. Ayan. Huwag ka na tumingin sa iba. Hello kay Nash Ocho. Good evening, Lods. Mag-mine ka na, Lods. Mag-mine. 9 Lods, mag-mine. Ayan. Kapag kayo po yung nanalo, guys, mag-mine. Nag-ingat pa, Lods. Di na, Lods. Wala na akong pots. Oh, nice. Ayan. At Go 14, Nash 8. Ayan, remove. Okay, shuffle. Sino kaya ang kasunod na mananalo? Hello kay Basang Tae. Nandito ka ba, Basang Tae? Basang Tae, nasan ka na, Lods? Ayan. Nasa at Go 14 ako. Nasa at Go 14. Basang Tae, mag-mine ka. Basang Tae. Donation code is now to get 5% additional odds. Basang Tae, calling the attention of Mr. Basang Tae. Mag-mine ka na, Lods. Mag-mine ka na. Yan. Mine, Ruel de Mesa. Thank you, ayan. Congrats.
Nash Ocho at kay Basang Tae. Deal me, guys. Deal me. Nagapana ni Basang Tae. Lagi nananalo to sa akin. Nasaan si Nash Ocho? Ito, si Nash Ocho. Ng Bad Boys. Ang yayaman pala nito mga nanalo, guys. Congrats! Ayan. Congrats, guys. May lamang pads yan. Yan. Sana makatulong yan, lalo na sa mga pag-iisip lang. Anyways, thank you so much, guys. Good evening. Bye-bye. Bye-bye, guys.